Hi, Ten. Hi po, good evening po, Sir Lala. Ayan. Lala. Lalaki naman pala. Sinor I'm ako. sorry. Joke lang, okay lang. Sanay na po ako Oo. Sanay na po ako mapagkamalang lalaki. Charot. Sige, mag-usap na tayo, Ten. Okay lang. Tin, kung anong dahilan kung bakit ka napatawag sa akin. Sige po, kwenta na. Kasi, DJ, may problema kasi ako. Yung asawa ko po kasi nasa ibang bansa. Okay, palakas lang ako ng konti, Tin, na. Sorry. Ay, sige. 5 years na po siya doon. Almost 5. Hindi ko na po babanggitin kung anong bansa. Yup. Kasi po, ano po siya kumbaga, parehas po kami nagkaroon ng kasalanan. Okay. Kumbaga, dalawa kami, parehas kami. Kumbaga, ako po kasi, nagkaroon ako ng kasalanan sa kanya. Kumbaga, nagkaroon din po ako ng third party. Kasi po, nauna siya. Kumbaga, hindi ko po sinasabing gumanti ako. Ay, sorry po. Wait. Okay. Nauna po kasi, hindi ko po sinasabing gumanti po ako. Pero, kumbaga, sa 3 years po, sa 5 years na hindi niya kami inuwian, nakahanap po ako ng kahit pa paano. Sige, mag-headset na lang po ako para. Aray ko, aray. Aray ko. Hoy, ang sakit! Hello po, DJ. Para kaming nalalaglagan ng bari. Hello po, DJ. Oo. Okay. Okay na po. Yeah. Ano? Sa 5 years po kasi na hindi niya kami inuwian, nakahanap po ako ng inspiration po, ganun. Pero hindi po totally nung katulad sa kanya. Okay. Bakit ano ba yung katulad sa kanya? Ano ba yung kanya? Kasi po, nahuli ko po yan. Hindi lang po once. Nahuli. Twice pa po. Okay. Twice ko pa po siyang nahuli. Ngayon po, DJ, nung umuwi siya rito 5 years, inaayos po namin yung relasyon namin. As in, okay po, nag-aayos kami. Kasi po, nung balik niya po dun sa ibang bansa, hindi ako 100% na nagbigay ng tiwala. Kasi, kahit naman po sino, hindi talaga na magtitiwala kaagad kung alam mong meron, nandun pa, lalo pat nandun pa yung babae. Okay. Na nakarelasyon niya. Although lagi niya sinasabi na nawala na ganito. Ako po kasi galit na galit po siya sa akin pag ini-stalk ko yung babae. Hindi ko kasi alam kung bakit ini-stalk ko yung babae kasi doon ko po siya nahuli. Eto lang po, umuwi siya nitong May. Punta po kami ng Baguio. Nung pagpunta po namin ng Baguio, namili po kami ng pasalubong. Bumili po kami ng 3 t-shirt. Ngayon po, sabi niya, isa sa kanya, isa dito sa boss ko, isa din dun sa boss niya. Ngayon po, nung pagdating dun, pagbalik niya na dun sa ibang bansa, so chinecheck ko po, hindi ko sinasabi sa kanya na ini-stalk ko yung babae. Ngayon po, chineck ko po yung account ulit ng babae para kumbaga para malaman ko kung talagang wala na talaga. Kasi naka-private po yung babae. Kumbaga, ang pinapost niya lang is yung pinapublic niya po, di ba? Ngayon po, nakita ko po yung post ng babae. Suot-suot niya yung damit na binili namin ng asawa ko. Okay. So, kumbaga, kinausap ko pa yung asawa ko na kumbaga hindi ko po siya hindi ko muna siya prinangka parang gano'n na gano'n po yung itatanong ko. Ang tanong ko sa kanya, kanino niya po binigay yung t-shirt, ganun lang. Okay. Tapos yun na po, nagalit na siya sa akin, na ganito, tapos wala siyang ginawa. Magduda sa akin. Kasi nga, kumbaga parang ibinabalik niya po sa akin yung kasalanang nagawa ko, pero yung kasalanang nagawa niya, hindi niya nakikita. Kumbaga po ako, lahat po ng ginagawa ko, lahat ng sinasabi niya, nagawin ko,
ginagawa ko. Kunwari po, nasa trabaho ako, o kailangan mag-feature ka, mag-video ka, kung nasan ka, anong ginagawa mo, parang ganun. Parang, ano po kumbaga ako parang nasasakal. Hindi naman po sa ayoko siyang, kumbaga, kahit naman sinong, po, babae, baka parang masasakal po sa ginawa. Inuutusan niya lang po ako lalong lumayo sa kanya. Okay. Ganun po. Tapos, yun po, ngayon, ginawa ko po, sinabihan ko din siya o sige, gagawin ko yung inuutos mo sa akin na mag-picture ako, kung nasan ako, mag-update ako sa'yo. Gusto ko ikaw din, sabi ko sa kanya. Ganun din gawin mo para sa akin. Ang nangyari po, ayaw niyang gawin. Bakit ko daw binabalik sa kanya? Wala daw ba akong tiwala sa kanya? O di ba parang ang parang ang unfair sa akin na lagi niya akong ginaganon, na sinasabihan niya ako ng ganun. Kumbaga, ibinabalik niya po yung nakaraan ko. Kumbaga, napapagod na po kasi ako eh. Ayoko pong maghiwalay kami ng ganun kasi kumbaga, nag-ayos na po kami, parang ganun eh. Nagkaayos na po kasi kami. Kaso parang sa ginagawa niya, napapagod po ako. Hindi ko siya mahuli-huli ulit eh. Parang ganun. Okay. Na may ginagawa siya ulit. Mahuli-huli ulit, ibig sabihin, you are still after your husband? I mean, you are still hunting? Okay. Copy that. Amen. Nag-reconnecting bigla eh. Ano ba yan? Kalagitnaan ng ganda ng pag-uusap namin. Nag-reconnecting naman to si ate. Hello? Hello, Monami? Teka lang. Guys, baba muna natin. Tawagan ko na lang siya ulit. Kasi for some reason, sabi dito, reconnecting. So, tawagan natin ulit ang ating caller na si Tin. Ayan. Oo po, DJ. Sorry, nawala. Oo nga, nawala nga. Naramdaman ko nga, ate. So, hindi. I mean, what I was trying to say kanina, sabi mo kasi hindi ko siya mahuli-huli ulit. Ibig sabihin, you are still hunting? Nag-hunt ka pa rin hanggang ngayon? Parang ganun po yung nararamdaman ko eh. Hindi ko po alam kung gusto ko ba siyang itigil na sa pagdududa ko din, gaya ng pagdududa niya. Kasi ako, DJ, sa tuwing kinukutuban ako, lagi pong totoo. Oo, kaya lang hindi kasi, man eksakto, pero totoo. Nagigets ko naman yung mga ganyan, Tin. Sa totoo lang, nagigets ko yung mga kutob-kutob and all na yan. Kaya lang kasi, if magpapadala kasi tayo sa mga kutob-kutob na yan, hindi na natin na-enjoy yung relationship eh. Parang, we are always looking after our shoulders. Alam mo yun, yung lagi ka nang nakatingin sa likuran mo, kung ano yung ginagawa mo, lagi ka na lang din nakatingin sa kung ano yung gagawin niya, para ka nang nag-aabang na magkamali siya every single time. At dahil dun sa pag-aabang mo, hindi mo nakikita kung anong tama niyang nagagawa. Kasi ang naaabangan mo lagi, yung mga mali niyang nagagawa. Ganon din siya sa'yo. Kumbaga, alam mo yun, sa sobrang kawalan nyo ng tiwala sa isa't isa, it's, your relationship is becoming more toxic and toxic. Nga po eh. Every single day. So, parang useless na nagkabalikan nga kayo, na nagkaayos nga kayo, ganyan naman yung gagawin nyo sa isa't isa, na para kayong mga private investigator na nag-aabangan kung magkakamali ba yung isa, may gagawin bang kasirauluan yung isa. Alam mo yung parang nakaabang na yung text nyo na kung pwede lang gawin yung kung pwede lang na gawin yung template, yung mga salitang sabi ko na sa'yo eh. Gagawin nyo na ng template kasi inaabangan nyo ng magkamali yung isa eh. So parang nakakaparanoid lang na maging parte ng relationship na yan kung alam nyong dalawa sa mga sarili ninyo na you are just waiting for your partner to fail. Kasi ganito po yung DJ. Ako po kasi, nagbigay po ako ulit ng tiwala sa kanya. Hindi 100% pero ibinigay ko po yun sa kanya. Kumbaga, inalis ko po lahat ng pagdududa ko. Hindi po ako nag-i-stalk. Kaso po, parang ang nangyari, bumaliktad. Parang ako naman yung ginagano niya. Kumbaga, yung dati kong ginagawa sa kanya, siya naman ngayon yung gumagawa. Kumbaga, parang lahat na lang po ng kilos ko, kahit nakahiga lang, kahit nag-aaral po ako, anong ginagawa mo, ganun siya, anong ginagawa mo, ganyan, kahit wala naman talaga akong ginagawa, ipipilit niyang meron, parang ganun po.
ang nangyayari. Sabi ko parang ang hirap kasi na, ang hirap na pong gumalaw, parang ganun. Ang hirap kumilos ng ganun. Okay. Na lagi na Kaya lang kasi both of you, yan yung ginagawa niya sa isa't isa eh. Kaya kung ano yung nararamdaman mo, nararamdaman din niya. Kung ano yung nirereklamo mo, yun din yung nirereklamo niya. So, both of you guys are just being an ass to both, being a pain in both asses. Kumbaga, ikaw, sakit ka sa ulo niya, siya din, sakit siya sa ulo mo. Kumbaga, nagiging quits-quits kasi tin eh. So, ganito, instead of fighting back, instead of sabihin na natin, ibinabalik mo sa kanya kung ano ipinaparamdam niya sa'yo, bigyan mo siya ng mga salitaan na, hey, nagiging unhealthy na kasi yung relationship natin, sa totoo lang. I mean, both of us are being paranoid sa isa't isa. Both of us made a mistake. Tayong dalawa, parehas tayong nagkamali. Parehas tayong naging sakit ng ulo ng isa't isa. Parehas tayong nakagawa ng kasalanan sa isa't isa. And I get it. Napakahirap pa ibalik nung tiwalang nawala. Na nasira yung tiwala ko sa'yo, nasira yung tiwala mo sa akin. So, nagigets ko kung bakit tayo ganito sa isa't isa. But this has to end. Yung tinginan, yung punahan, yung pansinan, this has to end. I'm gonna stop mine. I'm no longer gonna stalk you, stalk the girl, stalk everybody in your place. I'm not asking you to do the same, but I'm gonna stop. Sabihin mo sa sarili mo, kumbaga ito ay agreement mo sa sarili mo na titigil ka ng pagsustalk, not because you want to prove something to your boyfriend, but because you want peace of mind din. Kumbaga, alam mo kasi na ito ay toxic na toxic na gawain, nakaka-paranoid, it's changing you already, it's making a monster out of you, it's a lot of effort coming from you, ikaw lang din naman yung nasistress, ikaw lang din naman yung nasasaktan. I'm not saying na i-practice mo yung attitude na wala akong pake. Ang gusto ko lang ay i-practice mo yung attitude na because I don't want you to do that to me, I'm not gonna do that to you. Kasi if sinabi kong may tiwala ako sa'yo, if sinabi ko kasing I trust you, I'm gonna trust myself too in the process. Pagkakatiwalaan ko yung sarili ko na because I'm trying to change, because I'm trying to adjust, and because I'm being a good girlfriend to you, as far as I am concerned and as far as I know, maniniwala ako sa sarili ko na what I'm doing and what I am is enough na to make you stay. Ngayon, if may ginawa kang kasalanan and eventually, kung gumagawa ka rin lang naman ng kasalanan, na lalabas at lalabas yan eh. No matter how much you try to hide it, lalabas at lalabas yan. The moment na lumabas yan, you won't hear anything from me. I'm just gonna drop it. I'll call it quits. Ganun na lang. Pero, alam mo yung mentality lang tin na dahil pagod na ako sa ganitong takbo, mag-uuna na akong mag-give up dito sa katigasan ng ulo na to sa'yo. Kung gusto mong gawin yan every single time, yung sabihin natin yung mag-stalk sa akin, yung maghinala sa akin, if you wanna do that, keep on doing that, go ahead, by all means, gawin mo na lang yan, but I'm not gonna do it to you anymore. Kasi hindi na kayo bata hindi na siya bata. Yes po. Oo, kumbaga kailangan pa ba bantayan pa 24 oras yan? Kailangan pa ba laging pupunahin pa yan kung anong tama at mali? Ngayon, kapag hindi mo nagugustuhan yung tono ng mga pananalita niya, sabihin mo sa kanya, sige, idadrop ko na muna yung call, hindi ka na maayos na kausap. Ganon. Kapag inaway ka niya because of you dropping the call, alam mo, nasa tama ka kasi hindi na maganda yung pananalita niya sa'yo eh. You know to yourself kailan ka gumagawa ng kalokohan at kailan ka hindi gumagawa ng kalokohan. Ngayon, panindigan mo yung sarili mo na dahil wala akong ginagawang kalokohan, ayokong mag-indulge sa argument about that. Ayokong mag-dive in sa pakikipag-away kung yan ang topic. Kasi, I don't have to be affected by it eh. Kasi hindi ko naman ginagawa eh. If tinatakot ka ng sarili mong multo, then that's not my problem. It's yours. Huwag mo ko idamay. Yun po yung point ko. Kumbaga para pong sa nangyayari ngayon, natatakot po siya sa sarili niyang multo. Parang ganun nga po. Kasi nga po, ako po kasi sa kanya, ganito po talaga ang ugali ko. Once na
may pinag-awayan po kami na hindi na maganda yung sinasabi niya na halos ibalik niya yung nakaraan. Stop na po ako, hindi ko sasagutin yung tawag niya. Ando na po yung galit na siya na bakit hindi ko magpakasaya daw ako, magpakasaya daw kami, lahat na ibibintang niya sa akin. Lahat na ng kung sinong Poncio Pilato, iaano niya na sa akin. Parang ganun. Parang ganun po. Wag na kayong parang bata. Don't, alam mo yun, wag nyo ibato sa isa't isa. Sabi ko nga sa'yo, lahat ng sinasabi mo sa akin ngayon, eksaktong linya ng asawa mo against you. Because both of you guys, nag-commit ng same mistake. Pareho yung kasalanan. So kung ano man yung ibinabato mo sa kanya, yun din lang yung ibinabato niya sa'yo. Kailangan nyo lang, one of you guys have to stop being stubborn. One of you guys has to grow up. And I think dahil ikaw yung tumawag, that has to be you, Tin. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, I am tired. I am tired of arguing about this with you every single time. Now, I'm gonna made a commitment sa sarili ko. I am no longer gonna look at your page or your account. I'm no longer gonna look at your girl's account or kung sino man yung babaeng yun na nahuli ko dati. I'm no longer gonna check your boss's account. I'm no longer gonna do that. Ibibigay ko sa iyo yung buong tiwala ko for a change. Kasi mahal kita eh. Because I wanna make this work eh. For a change, I'm not gonna ask you to send me pictures kung nasan ka. For a change, I'm not gonna even ask you na mag-video call sa akin kung nasan ka. And for a change, I'm not gonna ask you to do the same thing. Gawin mo kung anong gusto mo. Ako, gagawin ko din kung ano yung gusto kong ipakita sa'yo. Kung gusto mo ako mag-video call, hayaan mo ako mag-video call because I miss you. Not because I wanna prove something to you. If you want me to send a picture, ask it nicely. And I'll give it to you even without you asking. Not because gusto kong i-prove sa'yo wala akong ginagawang kalokohan, but because I really miss you and I want you to see me. Kasi Lydia, ganito. Kapag ginagawa ko po lahat yan, lahat po ng sinabi mo sa akin, ginagawa ko po yan lahat sa kanya. Halos, kumaga ako lang po sa sarili ko, nag-a-update ako sa kanya. Pero parang pagdating po sa kanya, malang laging may question mark, parang lagi siyang may tanong dun sa inaano ko sa kanya, sinisend ko, kumbaga parang sa maliit na bagay, magtatanong pa rin siya, kumbaga parang gumagawa siya ng butas ko, parang ganun. Na hindi kung ko yan yung maintindihan iisipin kung mo nang bakit. yan ang iisipin mo, hindi, maiirita ka talaga. What if the guy is genuinely just asking? Masama na ba magtanong sa inyong dalawa? Yun kasi mahirap sa inyong dalawa, parang ang hirap-hirap magtanong eh. Pag nagtanong ka, parang ang labas agad nag-iimbestiga. Hindi ba pwedeng magtanong? Yun nga po yung lagi naming pinag-aawayan. Yung maliit na, yung tanong po na hindi naman ganun kasama, parang pinapalaki, parang ganun. Yun nga po. eh. Kasi ang weird ninyong dalawa eh. Bakit sa magjowa ba, mag-asawa ba, bawal ba magtanungan? Pag tinanong ka ba sinong kasama mo dyan, ibig sabihin nag-iimbestiga na, hindi ba pwedeng curious lang talaga siya kung sino-sino kayo dyan? Hindi ba pwedeng interested lang siya malaman kung sino-sino kayo dyan? And if it doesn't hurt you or if you're not hiding anything, ano naman sa'yo kung sabihin mo kung sino yung kasama mo, kung anong ginagawa mo? Is it too much Yes po, to tell DJ. your partner na, ang kasama ko dito sila, ganyan. Yung mga kaopisina ko, ganyan. Yung kumbaga, you are trying to make things normal. You are trying to tell him things na hindi siya para i-prove na wala akong ginagawang masama, but just a normal role of conversation. Like kung yung tao ay nagtanong kung sinong kasama mo, simple-simple, sagutin mo kung sinong kasama mo. Ngayon kapag nagtanong siya, wala kayong kasamang sino yung bago niyong ka-office mate? Di tanungin mo, sabihin mo kung sino yung bago mong ka-office mate. Kumbaga, wag nyo kasi laging i-take negatively yung questions ng isa't isa sa isa't isa. Wag nyo din laging i-take negatively yung mga sinasagot ng isa't isa sa isa't isa. Sa sobrang kawalan nyo ng tiwala sa isa't isa at kawalan nyo ng respeto at boundary sa isa't isa, akala nyo yung isa't isa lagi na lang sinisiay nung isa. Huwag naman ganyan. Kumbaga, naging mag-asawa pa kayo, naging mag-partner pa kayo, kung sa simpleng tanungan pa lang, naghihimutok na kayo. Ano man lang yung mag-e-explain? Kasi sino ba yung taong pinag-e-explainan mo?
Nanay mo ba yan? Tatay mo ba yan para mairita ka? Ay, hindi naman, di ba? Nanay at tatay mo nga, di ka nairita eh, di ba? Yes po. Asawa mo yan eh. Hindi kung nagtanong siya, hindi sagutin mo lang. Ngayon kapag may sinabing hindi maganda na katulad ng naghaharot ka na naman, naglalandi ka na naman, namumukpok ka na naman, doon ka magalit. Kasi yun may laman. Yun may meaning na. Yun ay intention na nun ay saktan ka. Pero kung simpleng tanong lang, wag naman. 'Di ba? Wag mo naman bigyan ng laman. Nakakairita po kasi tanong ng tanong eh. Ano gusto mo? Asawa mo yun. Hindi kasi po ganito po yung DJ. Yung okay lang naman po sa akin yun, yung magtanong siya sa akin. Kasi alam ko naman po na... Hindi nga okay, nirereklamo mo nga, dear eh. 'Di ba? Hindi po Irereklamo mo ba ganito siya kung hindi siya okay? Ay, kung okay siya sa'yo? Hindi po kasi ganito po kasi ang mga tanongan niya. Okay po sa akin yung ganong tanong na kung nasan ako, sinong kasama ko, ganyan. Kasi po yung mga simpleng tanong na saan ka kumain, sabihin ko saan ka kumain, sabihin ko hindi po ako kumain, bumili lang po ako sa taas ng soft drinks. Sasang reply niya sa akin, but parang wala ka namang hawak na soft drinks. Ngayon sasabihin ko sa kanya, ininom ko na po, ganyan. Imposible naman, ang bilis naman. Parang ang ganun po, may pagdududang tanong. Hindi sabihin mo sa jowa mo, kung gusto mo, kuya, humanap ka ng makakausap mo, o gusto mo, i-chat mo yung bilihan ng soft drinks sa taas kung bumili talaga ako ng soft drinks. Mga ganyan, Yun nga pinapatulo na yan ng pilosopo o wag na lang kayong mag-usap at all. Yun nga po, ganun po ang sinagot ko. Actually, ganun po ang sinagot ko eh. Gusto mo ba, sabi ko, videohan ko pa yung binilhan ko ng soft drinks para lang i-prove ko sa'yo na doon ako pumunta, ganun. Yan nga, Lalo siyang nagalit ang sa akin. hilig nyo kasing mag-prove. I-prove ko sa'yo. Para kayong tanga, maghiwalay na lang kaya kayo. Seryoso. Exhausting yung ganyang klaseng relationship din. Yung lahat na lang nang gagawin mo as a proof. Tapos kapag magtatanong siya sa'yo, parang feeling mo iniimbestigahan ka. Tapos kapag may gagawin siya dahil lang nakutuban ka, aawayin mo na. Kumbaga, both of you guys are toxic to each other. Para kayong dalawang chemicals na hindi pwedeng pagsamahin kasi sasabog kayo every single time. That's what you and your husband are. Both of you are being toxic to each other. Sabihin mo sa kanya, this will be the last time na pag-uusapan natin to. I'm gonna tell you what you wanna know. Pero sa rasunang gusto ko din kasi siyang ipaalam sa'yo. Hindi dahil natatakot ako sa'yo, hindi dahil tinatanong mo ko, or hindi dahil may kailangan ako i-prove sa'yo. May I remind you that you are already my husband. Kung dati nagkamali ako, well, hindi rin naman ganun kalinis yung iyo. And we called it quits as far as I remember. I asked for an apology. I asked for a second chance. You've given your second chance to me and I've proven myself every single time. Now, kung wala ka talagang tiwala sa akin, you go home. Umuwi ka na dito sa Pinas. Be with me. So, para wala ka nang iniisip na kahit ano, be with me. Ngayon, kung hindi mo kayang umuwi dito sa Pilipinas kasi sasabihin, paano natin kakainin natin? Paano yung ganito? Paano yung ganito? Paano yung ganito? Then, suck it up. Magkaroon ka ng konting bigat sa sarili mo na kahit pa paano marunong ka mag-handle ng asawa. Kasi this is not how you handle a wife. I'm not telling you to nag your husband, but talk some sense into your husband. Kasi yung mga pinag-uusapan niyo, pumunta lang po ako doon. Kung bumili lang ako ng soft drinks, gusto mo ba? Pa-video call ko pa sa'yo yung binilhan ko ng soft drinks. Hindi na. Pag ganyan na yung mga sagutan ng asawa mo, sabihin mo, alam mo, pag-iisip yan. Kausapin mo ako pag maayos ka nakausap, hindi yung ganyan na para kang bata, babaan mo. Doon kayo sa mature na usapan, hindi nyo kailangan yung mga usapan na ganyan para naman kayo, ano kayo, teenager? 12 years old, 14, 16? Kung makapag-away kayo, parang hindi kayo mag-asawa? Diba? Para kayong, ano ba yun? Parang tumanda ng walang kinatandaan. Sabihin mo sa asawa mo, kung ganyan ka niya kakausapin, na parang ang tingin niya sa'yo ay pokpok, tumawag siya sa'yo kapag tingin niya na sa'yo, tao. Sabihin mo yan sa asawa mo nang matauhan siya, ha? Yes. Medyo, matabil yung dila, medyo, ewan ko, pasmado din yung bibig ng asawa mo no? Oo, wag ganun, Tin, kasi una nakakababa ng pagkababae. Pangalawa, napaka-toxic nyo talaga sa isa't isa. Sa totoo lang, the way you guys talk, the way you exchange your messages to each other, ang toxic.
Kung ako makakatanggap ng mga ganyang mensahe, Diyos ko Lord, baka nag-iinit yung ulo ko. So do not do that to each other. And as much as possible, Tin, do not let it come from you. Ikaw na lang yung maging mature sa inyong dalawa. Na kapag ganyan na yung usapan, you stop. Continue mo na yon, you stop. Yes. Hindi kita kakausapin hanggat di mo kakausapin na maayos. Ako, hindi ko natitignan yung Facebook mo, hindi ko na i-sniper yung mga ginagawa mo. I do not even have to do that. Why? Kasi this time around, I wanna be mature. I wanna trust you the way I know a person should trust someone. Nang hindi kailangan may proof, hindi kailangan makita yung password or makita yung accounts. I wanna have a mature relationship with a mature person. Can you do that? Sabi mo sa asawa mo. Kasi if you cannot, then tell me. Para ma-drive na natin to, itong ginagawa natin to an end. Kasi tiring siya eh. Even for you. Nakakababa kasi ng pagkababae yung ginagawa ni Kuya. Naintindihan? Yes po. Yes po. Yan. Sige, Tin, kung meron kang gustong sabihin sa asawa mo na even though I think toxic kayo sa isa't isa, even though I feel like both of you guys, rather, hindi nyo pinagkakatiwalaan yung isa't isa. One thing is for sure, na despite every negative things in your relationship, you love each other so much. That's why, hanggang ngayon, both of you guys are still holding on to your relationship. So, kung anong gusto mong sabihin dito sa husband mo? Isa lang naman po yung gusto kong sabihin sa husband ko. Sobrang mahal na mahal ko siya. Kaya po, lahat ginagawa ko din para sa kanya. Para hindi niya ako pagdadahan paulit. Kaya nang ginagawa niya sa akin, binibigay ko sa kanya yung buong tiwala ko. Sana kung nanonood din siya ngayon, nakikinig siya ngayon, sana vice versa lang. Kumbaga, pagkatiwalaan niya naman po ako. Pagkatiwalaan mo naman ako, parang ganun. Yan lang naman po. Mahal na mahal ko po yung asawa ko. Kasi po may 3 anak kami. Yun lang po. Then ganito, no? Everything that you're about to do from this day forward, do not expect your husband will do the same thing for you. Yes, Or yes to you. po. Lagi mo na lang isipin sa sarili mo, I'm doing this not because I'm trying to prove something or Yes. not because I'm waiting for him to do the same thing for me. I'm Yes. doing this because I love him. I'm doing this for the family. I'm doing this for the kids. I'm doing this because I want to. Ginagawa ko to para sa sarili ko. Para at the end of the day, if hindi man talaga magkaroon ng magandang bunga tong pagsasama namin, if this will go south, wag naman sana, at least alam ko sa sarili ko na this time around, wala akong pagsisisihan. Na nagtiwala ako, nagmahal ako, at in-enjoy ko yung relationship namin hanggang dulo. Naintindihan, Tin? Yes po. Thank you, Lizzie. Maraming salamat for calling my show, Tin, and ingat ka lagi, love. Thank you. Thank you. So mga kabisyo natin, sa ganitong klaseng ka-broken type of relationship, how do you turn things around? 'Di ba? Parang, paano mo to iikutin? Paano mo to gagawing parehas ulit ng dati? Or if not, paano ka gagawa ng bago? How can you possibly forget yung issue ninyo sa isa't isa as time goes by? Sa totoo lang kasi kabisyo, you don't eh. Even if you want to, even if you put your mind and soul into it, you cannot. You can never forget what happened eh. Pero you can always move on. Sabi ko nga sa inyo eh, pag didesisyonan or kapag tinitignan nyo isang tao, kapag kinikilatis nyo yung isang tao, tignan nyo siya, kilatisin nyo siya, hindi base sa nakaraan niya, kundi base sa kung ano yung pinapakita niya sa'yo ngayon. I'm not saying na gamitin natin yung quote na nobody's perfect, na everybody's entitled for their own mistakes. Huwag na natin gamitin yung gasgas na yung mga yan eh. Dito na lang tayo sa konsepto na nagpatawad ka pa. Nagbigay ka pa ng tsansa. Kung hindi ka pala willing magsimula ulit ng umpisa. 'Di ba? Aanhin mo yung tsansang ibinibigay mo sa partner mo. Or aanhin ng partner mo yung tsansang binigay mo sa kanya. Kung every single time isusupalpal mo naman sa pagmumukha niya yung pagkakamali niya. 'Di ba? O kaya naman every single time na ginawa ng Diyos
pagdududahan mo siya, paghihinalaan mo siya. It's tiring, it's exhausting. Sa totoo lang, it's annoying. Diba? Kasi paano ko ipoprove yung sarili ko sa isang taong kahit naman anong gawin ko, meron na siyang sistema sa loob ng utak niya na yun yung feeling niyang ginagawa ko? How can I explain myself to someone who is not even willing to listen? How can I make someone understand kung ayaw niya naman tumanggap ng kahit ano mula sa akin? So how can you make a relationship work if both of you guys ay sarado ang isip na hindi ko to pwede pagkatiwalaan? Ba't pa kayo nagkabalikan? Diba? Ba't pa kayo bumalik sa isa't isa? Kung ang mindset pala ninyo or ang mentality nyong dalawa, hindi nyo mapagkakatiwalaan yung isa't isa. Sana hindi na lang kayo nagkabalikan at all. Kung ganyan lang din. Kasi 'di ba, yun yung masasabi mo sa sarili mo na mas maganda na naghiwalay na lang tayo. At least wala na tayong nasabing masasakit na bagay sa isa't isa. Kesa pinilit nga nating magkasama tayo. Pero we are making each other's lives a living hell just by being together. 'Di ba? Kaya sa mga kabisyo natin, kapag nakagawa po sa inyo ng pagkakamali yung partner ninyo and you feel like gusto nyo silang patawarin, just make sure na ready na din kayong mag-let go sa issue. Ready na din kayong magsimula ng panibago. Ready na din kayong hindi man pagkatiwalaan ng fully yung partner ninyo, at least man lang i-appreciate yung mga gagawin ng partner ninyo in order to make up dun sa nagawa niya sa inyo. Be open to changes. Be open to reconciliation. And be open to compromise. Okay?